Napili ang 27-year-old talent manager na si AJ Lacson mula sa bayan ng Santo Tomas matapos makipagtagisan sa 21 candidates sa coronation night ng Mr. Pampanga 2026 na ginanap nitong May 9. Overflowing charm and confidence ang ipinamalas ni AJ sa iba't ibang segment ng kompetisyon, dahilan para makuha niya ang kiliti ng mga hurado at audience. I believe I joined this pageant because I have deeper purpose. And of course, that purpose is to serve, be part of an organization that is prestige, and as well as represent myself in a much bigger platform. Samantala, itinanghal naman bilang Mr. Pampanga 2026 Tourism Universe Philippines si Dalton Mendoza mula sa Lubao, habang World Philippines title ang nasungkit ni Christian Manalo mula Mexico. Nakuha naman ng 19-year-old student mula sa Magalang na si Samuel Surrey ang Teen Philippines title. At si Day Joko mula sa City of San Fernando ang nagwagi bilang Mr. Pampanga 2026 Icon Philippines. Hindi rin nagpahuli si Edward Santos ng Guagua na siyang bibit-bit ng Tourism Island Philippines title. Kinilala naman bilang the face of Mr. Pampanga si RJ Perkins mula Angeles City na matatandaang nag-viral sa social media dahil sa kanyang body positivity sa swimsuit competition. Matapos ang matagumpay na pageant, formal nang ire-represent ni AJ Lacson ng probinsya ng Pampanga sa Mr. Pilipinas Worldwide. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.